Hello Sunshine! Welcome back sa aking channel, and for today's video, ang ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-edit sa PixArt. So, request ito ni sirbon.btv. Ayan, so maraming salamat po sa request nyo. So, ito na po yun, sir. And bago ang lahat, huwag nyo po kalimutan mag-subscribe and i-like itong video. Thank you! Okay, so punta na kayo sa PixArt nyo. Kung wala pa kayo niya, mag-download lang po kayo ng PixArt. Ayan, so kung gusto nyo ng latest version na free, meron po ko nyan. So check nyo lang po sa aking video. Okay, so pili na po kayo ng inyong background. Ayan, dito pipili kayo kung anong gusto nyong kulay or dito. Ayan, so for example, itong white background. Papalandscape ko muna yung cellphone natin para malaki ang ating screen. So ayan, nakalandscape na. And ang gagawin naman natin susunod ay pumunta kayo sa add photo and then kuhain nyo na yung picture ninyo. Okay, so add photo, ayun, and then ayan. If ever na meron kayong background, just in case na hindi nyo pa alam paano mag-cut out, so pindutin nyo lang po tong cut out. Ayan. Tapos pindutin nyo po tong tao na yan na logo. Tapos, automatic siyang ma-highlight na color red. Ayan. Pero, silipin nyo pa rin yung gilid-gilid. I-zoom nyo gamit ang dalawang daliri ninyo. Kung paano kayo mag-zoom sa cellphone, ganun din po ang gagawin nyo dyan. So, i-zoom nyo para makita nyo yung mga gilid niya. Kung may lagpas-lagpas ba o hinwala. So, kung merong lagpas, burahin nyo. Ayan, itong erase button. Kapag kalumagpas man, okay lang yan dahil may brush naman, pwede nyo ulit kulayan. Ayan, katulad nyan. Okay, so ganyan lang. I-check nyo lang yung mga gilid-gilid para maganda yung pagkakakat ng picture ninyo. Okay, kapag okay na, i-save nyo na. Okay, pindutin na po natin yung save. So, ayan. Kapag ka nag-cut out kayo, automatic na yan nasa my sticker nyo. Kaya, every time na mag-edit kayo, punta lang kayo dun sa sticker nyo and then makikita nyo na dun yung kinut out nyo. Tapos, kapag ka gusto nyo naman na gawing cartoon itong picture nyo, eh, meron po akong separate video kung paano gumawa nun. So, check nyo na lang po ang aking videos. Nando dun lang po. Okay, so i-delete ko muna to kasi meron naman na akong sticker dito. Bali, pinakita ko lang sa inyo kung paano mag-cut out dito sa PixArt kung sakaling hindi nyo pa alam. So, alisin ko muna to. Ayan. And then, kukuhain ko yung gagamitin kong picture. Nasa sticker na kasi yun eh. So, punta kayo sa sticker and my stickers. Tapos, cut out. Lahat ng cut outs nyo dyan yung makikita nakasave. So, ito yung gagamitin ko. Ayan. Again, inuulit ko po, meron po akong tutorial kung paano po gumawa niyang cartoon picture na yan. Pero dito naman, pwede naman dito sa effects. Yun nga lang, may pagkakaiba sila. Hindi masyadong pulido yung dito sa may effect. Okay, so pakikita ko sa inyo yung example. Kukunin ko ulit yung picture na kinut out natin kanina, yung hindi pa edited. So punta ako ulit tayo sa sticker, plus, and sticker, and then kuhain natin yung picture na kinut out natin kanina. Ayan, so ayan, ngayon pakikita ko sa inyo kung ano pinagkaiba pagkagamit ang effects. Okay, so pindutin yung effects. Ayan, dito pipili kayo sa may magic. Ayan, mamimili kayo dyan kung anong gusto nyong cartoon portrait dyan. So for example, yan. Tapos, itap nyo lang ulit yan and then may lalabas na tatlong bilog and then itap nyo yung tatlong bilog and then hinaan nyo ng yung fade niya, bawasan nyo. Ayan, so as you can see, hindi siya ganong kaganda. Naka-cartoon siya, kaya lang hindi ganon kaganda katulad nung isa. Ayan, so pili lang kayo dito. Pero kung okay na sa inyo yung ganyan, okay lang din. Pero kung gusto nyo yung maganda, try nyong pumunta dun sa tutorial ko na yon, yung paano i-edit yung ganun. So ayan, pakikita ko sa inyo yung pinagkaiba ha. So ayan, o diba, ito yung na-edit sa effects and ito yung
ginawa ko. O, diba? Ang layo ng pinagkaiba. So, ganyan lang po. O, yan. O, diba? Okay, so, delete na natin. Pinakita ko lang po sa inyo. Pero kung satisfied na kayo sa ganyan, okay lang po. Pwede nyo na rin po kayong mamili dyan sa Effects and Magic. Okay, so, sara na po natin. Mag-start na po tayo. Okay, so pili na kayo ng gusto ninyong background sa sticker. For example, neon triangle. So, ayan. Wait lang natin. Mag-load. So, dapat may internet kayo kapag nag-i-edit dito. So, i-angulo nyo lang tong triangle na yan. Kung anong pwesto gusto ninyo. So, iayos lang natin. Ayan. And then, okay lang kahit pink ang makuha nyo, pwede nyo naman palitan ng color yan dito sa adjust. So, pakikita ko sa inyo. Adjust and then yung hue. Yan. Tapos, i-adjust nyo rito kung anong color ang bet nyo. O yan, nakikita nyo, di ba? Naiibang kulay. So, kaya okay lang kahit anong color ang makuha nyo kasi pwede naman palitan. Okay, so dito na tayo sa color pink kasi yan yung gagamitin ko. Okay, so ayos lang ulit natin. Ayan. And then, check. Tapos, munta ulit tayo sa sticker and then kuhain natin yung picture na kinat out natin kanina. So, i-angulo nyo lang. Ayan, ipwesto nyo kung saan nyo gusto siya ipwesto. So, ganyan. Ayan. Yan, kapag okay na, and then press nyo tong eraser, and then burahin natin yung lagpas-lagpas, hanggang dun sa may makita natin yung line ng triangle. Ayan, so burahin nyo lang, para mukhang nasa loob tayo ng triangle, o diba? O, see, para tayong nasa loob ng triangle, so ganyan lang po. Okay, next, check nyo na yan. Ngayon, kung gusto nyo naman lagyan ng anik-anik sa ulo nyo, so, punta lang ulit kayo sa sticker and then search kayo ng crown. Ayan, for example, yan. Ayan, lagay lang kayo sa ulo nyo ng ganyan kung gusto nyo lagyan. Pero kung ayaw nyo, pwede rin. So, depende sa gusto ninyo. Okay, so ngayon naman, lalagyan ko naman siya ng swirl. So, kuha tayo dito. Ayan, for example, ito. So, ipwesto lang natin dyan. So, ganito. Para kunyari nakapaikot siya sa atin. Okay, ganyan. Adjust nyo lang. Okay, kapag okay na ipwesto nyo, huwag nyo muna pipindutin yung check. Doon muna kayo sa eraser. So, pindutin yung eraser. Ayan. And then, burahin natin yung nakaharang sa ating mukha. Ayan. Para hindi tayo mukhang sakal, o, diba? So, ayan. Ganyan lang po. Tapos, check na ulit. Tapos, dito, maglalagay tayo ng pangalan natin or pangalan ng channel natin. Ayan, punta lang kayo sa text. Pero ako, may ginawa ako separate kasi wala yung font na gusto ko sa PixArt eh. So, gumawa ako ng separate. So, ito, ayan. So, ang gagawin lang natin is itap nyo lang yung blend. Yan. Tapos, multiply. Ayan. So, di ba para siyang ano, signature. Ayan. Parang pirma lang. Ayan. So, ipwesto nyo dyan. Ayan. Okay na. Nakagawa na kayo ng maganda yung logo or profile sa mga Facebook nyo or sa YouTube channel nyo. O, di ba? Tapos, isave nyo na po. If ever hindi nyo masave, ang gawin nyo lang is screenshot ninyo. Ayan. Screenshot nyo. O, tapos, i-crop ninyo. Oh, ayan, o diba? At ayan, na-save na, na-solusyonan na natin ang problema nyo. Screenshot nyo na lang kung hindi nyo ma-save. Ayan, so ganyan lang po. So, next naman, din naman po tayo sa pang lalaki. Siyempre, hindi lang lahat girls ang nanonood sa atin. Siyempre, meron din mga boys. So, bibigyan ko rin ng idea para sa mga boys. Okay, so open nyo na ulit yung PixArt ninyo. Tapos, pindutin yung draw. Ayan. And then, gamitin nyo ulit yung dalawang finger ninyo para maigilid nyo itong background na white na ito. So, ipwesto nyo siya sa gilid.
Ayan, pesto nyo lang gamit ang inyong dalawang finger. Okay, so ganyan. And kapag napwesto nyo na, pindutin nyo to. And then, bago kayo pumunta dun sa shape, so punta muna kayo rito sa color. If ever na iba yung gusto nyong kulay para sa background ninyo. So dyan, pili kayo ng kulay dyan. Pero ako, ang gagamitin ko is black na. So punta na tayo dito ulit sa shape. So as you can see, marami ditong mga shape. So bahala na kayo kung ano gusto nyo dyan. So for example, itong triangle. So ang pipiliin natin is yung fill, yung hindi ganito, butas kasi ito. So ito, pindutin nyo yung fill. Ayan, and then okay. Tapos yung finger nyo dito, ilapat nyo dyan. Yan, para lumabas tong triangle. Tapos ibaliktad natin. Kung hindi nyo mapantay, ibaba nyo sa baba para ma-check nyo kung pantay na. Ayan o. Diyan kayo tumingin kung pantay na ba siya o hindi. So ayan, pantay na. So iangat nyo ulit dito. Ayan. Pwesto ulit. Tapos, i-add nyo yung empty layer ulit. And then, pindutin nyo ito. Kuhain natin yung sticker. Tapos, sa may sticker and cutouts. And then, kuhain nyo na yung picture nyo ulit. Ayan. So, ito nga palang picture na to ay si Kuya Chris Tercy. Ayan. So, maraming salamat nga po ulit kay Chris Tercy dahil pinayagan niya ako na hiramin ko yung kanyang picture. Ayan. So, subscribe kayo sa kanya and ang content niya is all about reaction videos. So, ayun. Thank you po ulit, Kuya Chris Tercy. Okay, so balik na po tayo dito sa ating ini-edit. So, ipwesto nyo lang siya. Iayos nyo lang yung picture ninyo. Ganyan. Tapos, kapag okay na, punta kayo rito sa my opacity. Diyan. Tapos, bawasan nyo lang muna ng konti para matrace natin kung saan yung part na buburahin natin. Okay? So, bago tayo pumunta sa shape, punta muna kayo rito sa color. And then, piliin nyo yung white. Yan. Then, white check. Okay. So, punta na kayo sa may shape. And then, piliin natin yung square. Tapos, okay. And then, ipindutin nyo na po rito sa background nyo. Yan. So, ipwesto nyo lang po. Na-adjust po yan. Pwede nyo ganyan. Laparan. Nipisan, habaan, ayan. So, i-zoom nyo lang para matanggal natin siya ng maigi. So, ganyan. Tapos, ipantay nyo lang dun sa linya. Ganyan. Tapos, ganun din dito sa kabila. So, yan. Habaan nyo or laparan hanggang sa maburan natin yung lagpas. Yan, hawakan nyo lang yung bilog dyan, oh, yung bilog na maliit. Tapos, hatakin nyo lang ng paganyan. Yan, hanggang sa mabura yung lagpas. So, ganyan. Ipwesto nyo lang ng ganyan. So, i-zoom nyo lang para makita nyo kung pantay na. So, ganyan. Okay na. Ngayon, balik na kayo sa opacity and gawin nyo na siyang 100. Ayan. So, okay na po. And then, pindutin nyo po itong tatlong dot. Yung tatlong tuldok, and then save image. Kung hindi nyo ma-save, katulad ng sinabi ko kanina, screenshot ninyo. Okay, so i-back na po natin yan. Balik tayo ulit dun sa PicsArt. So discard na po natin yan kasi nasa gallery naman natin yan. Okay, so balik na po tayo rito. Ayan, tapos kuhain nyo na yung in-edit natin kanina sa draw. So, ito yon. Ngayon naman, ang gagawin nyo naman is punta kayo sa tools. Yan. And then, stretch. Tapos, itong warp. Pindutin nyo yan. Tapos, palitan nyo ng size ng hanggang 15. Tapos, yung power ito doon nyo sa 100. Okay. So, i-zoom nyo lang. And then, pindutin nyo lang po yung part dito sa dulo. Dyan. And then, iba natin yung pababa. Ganyan. Yan. So, ganyan lang. Yan.
Okay, so pagkatapos nyan, i-check nyo na po. Tapos, punta naman po kayo sa effects. Tapos, artistic. And hanapin nyo yung sheer. Yan. So, itap nyo lang po ulit yan para lumabas ito. And then, piliin nyo itong design. And ito doon nyo yung size. Tapos, yung angle is 265. Kasi yun yung pabaksak. Ayan, iset nyo ng 265. And then, pindutin nyo muna itong eraser. Huwag nyo munang i-check. Sa eraser muna tayo pupunta. And then, burahin nyo muna lahat yan. Tapos, pindutin nyo ulit itong brush. Yan, and then, i-zoom nyo. Tapos, itong part lang ang lalagyan natin ng effects. Yan, para maging ganyan. So, ayan, o, diba? O, okay na. Yan, check nyo na. Ayan, okay na. So, kung okay na sa'yo ganyan, pwede rin. Pero, gusto ko pa siyang lagyan ng style. So, punta tayo ulit sa sticker. Yan. And then, itong triangle. Neon triangle. So, katulad kanina, yung sinasabi ko, okay lang kahit pink yan. And pwede naman natin palitan ng color yan. So, i-adjust nyo lang. Paganyan. And then, so, ayan, kapag okay na yung pwesto nyo, punta kayo sa adjust and hue. Palitan natin ng color. So, ayan, sinasabi ko sa inyo, pwede nyo naman palitan ng kulay. So, ito na lang blue. Okay. And then, eraser. Tapos, burahin natin yung sa part ng nakaharang sa face natin. So, ayan, ganyan, burahin nyo lang. And then, kapag may naalis doon, ibalik nyo lang. Yung brush lang ulit ang pindutin nyo. Tapos, yung ditong part, buburahin natin dyan para makita yung design na ginawa natin kanina. So, yun lang yung part na gusto kong lagyan. Kaya yan, erase natin. So, yan. Okay na. So, check nyo. Tapos, lalagyan ko din siya ng swirl. So, itap nyo ulit yung plus, tapos sticker. So, ayan, ipwesto lang ulit natin. Yung katulad nung kanina sa akin, yan. So, okay lang kahit yellow yan kasi mapapalitan natin ng color yan sa adjust. So, ayan, ipwesto nyo lang kung saan nyo gusto ipwesto. Okay, so punta na kayo sa adjust and hue. Palitan natin ng color yung ating swirl. So, yan. Ito na lang color blue ulit. And then, check. Tapos, sa eraser, burahin natin yung part na nasa ating face. Ayan. So, hanggang doon na lang sa may ano, sa may background natin triangle. Ayan. Para na kunyari nakaikot siya doon sa triangle. O, diba? Para siya nakaikot sa triangle. So, ayan lang po. Ganyan lang po mag-edit. And, yun dito, pwede na kayo maglagay dyan ng name nyo or name ng channel nyo dyan sa part na yan. Pindutin na po natin yung check. And then, punta na po tayo sa text para malagyan natin ng name ng channel ninyo or name ninyo. For example, si Kuya Christer C. Ayan. Tapos dito pili kayo ng font dyan sa gilid. Ayan. So for example ito. Ayan. Ipwesto nyo lang dyan. Ganyan. And then pwede nyo rin palitan ng color yan. So pindutin nyo lang yung color. Yung or gradient or texture. So, bahala kayo kung anong gusto ninyo. So, ganyan. Palitan natin ng color. So, ayan. Ganyan lang po. Ganyan lang po kadali mag-edit dito sa PixArt. So, meron na kayong magandang profile para sa mga Facebook nyo or YouTube. O, diba? So, ganyan lang po. And then, i-check nyo na po, tapos i-save na po natin.
And that's it mga ka-sunshine. Ganyan lang po kadali mag-edit sa PicsArt. So marami pa akong gustong ituro sa inyo sa pag-edit sa PicsArt. Kaya lang sobrang haba na ng video natin. And ngayon po wala po muna tayong shoutout. Kasi masyado nang mahaba ito. Sa next video na lang po yung shoutout kapag maiksi lang po yung video natin. So ayun lang po, maraming salamat po sa panonood. Sana nakatulong ulit itong video na ito. And kung oo, bigyan nyo ako ng like. And kung di pa po kayo nakasubscribe, please subscribe na po kayo. And isama nyo na rin po ang bell button para lag kayong notify sa mga bagong video na ina-upload ko. So ayun lamang po. And see you on my next one. Bye!